Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Rakiterong Master. And panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga kamaster. And for today's video mga kamaster is nandito po kami ngayon sa dagat mga kamaster. And kasama ko yung mga IT manager. Tapos ayan si Nas Mac. Ayan si Nas Mac TV. Subscribe din kayo sa kanyang YouTube channel, no? Nas Mac TV. Subscribe din kayo sa kanyang YouTube channel. Ayan po siya. By the way pala mga master, no, siya po yung kumanta ng ano? Kumanta ng Chinita na Bisrock. Tagalog pala ito. Ano masasabi ito eh? So yun mga master, no, dito kami ngayon sa Tinago Beach. Sugod. Ayan, no. Ayan, ayan yung dagat mga master. Oh, look at the view. Look at the view. So, ayan po si James Pablo, Brad Dinis, saka si Sir Marvin. Ayan. So, saka si Nas Mac TV. Don't forget to subscribe. At mag-subscribe din kayo sa aking YouTube channel. So, sana matulungan niyo ako mga master, no? Na ma-reach ko yung 1,000 subscriber. Para ma-monetize po tayo. Din makatulong din tayo sa ating pamilya. At lalong-lalo sa ibang tao na nangangailangan. So, yung mga vlog ko mga kamaster, no, is ano din? About personal vlog. Then tumutulong din ako sa mga tao yung nangangailangan. So yun. Yan. So don't forget to subscribe. So ayan si Sir Marvin, broken hearted. Tsaka bali, dalawa sila broken hearted ngayon. Tatlo pala kami. Kasama pala ako, no, sa broken hearted. Lima gukol. So ito yung gamot sa broken hearted. Drink tuba. Ayan si Ali, no. So ayan nga master, no, coconut wine sa English. Sa Bisaya is tuba. Ayan, tuba. Yes, ayan po mga kamaster. So gaya ng sinabi ko mga kamaster, andito kami ngayon sa dagat, no. So kung nakikita nyo yan mga master, yan yung bato. Yan, maraming bato dyan. Is pupunta kami dyan mamaya, no. Magbablog kami dyan mamaya mga kamaster. Yan. Ano yan? Anong tawag dyan? Ayan, no. So maganda rito mga kamaster kasi ano lang siya, kahit maliit lang yung space niya, pero ano siya, kaya tinawag na Tinago kasi nakatago yung beach na to. Ayan, so doon yung entrance. Ayan. So itong beach na pala to mga kamaster is ano to siya, yung beach na ito is nasa gitna ng Ilmar Beach Resort at saka Aligre Beach Resort, no? Yan. Nasa gitna to siya, yung diyan banda, kung nakikita nyo yan yung Ilmar Beach Resort. Tapos dito naman sa right side ko, yan is yung Aligre Beach Resort, no? Yan. So meron na palang dito, meron ng entrance fee. Bali 20 pesos yung entrance fee mga kamaster, no? Ayan po mga kamaster. So dati pala mga kamaster is ito, public beach, no. Maraming mangingisda rito. Yan, no, yan nakikita nyo yung mga mga bangka. Ayan. So renovate nila. Kaya meron ng entrance fee. 20 pesos entrance fee, no. So ayan, no. Ayan yung dagat. So kahit lang siya, kahit maiksi lang yung space niya, maliit lang yung space niya, pero okay na rin kasi white sand. Tapos meron din silang cottage dito. Yan, cottage. Yan, tapos may misa doon. Pwede ka doon sa may misa. So ayun mga mas, no, yun yung bato na yun, yung maraming bato is punta kami dyan mamaya. Magbablog din kami dyan mamaya. So ingat lang tayo, baka mahulog yung cellphone natin sa dagat. Itudlo kana dia Ilmar na yan Ilmar Beach Resort. Kay kabalo na ka ng mga advertisement ko. Ilmar Beach Resort, tapos Aligre Beach. Yan. So ayan si Nas Mac TV. So siya po yung vocalist ng Chinita, no. Ayan. Bisrock song. Yan. So andito sila. Ayan sila. James Pablo De Luca, si Sir Marvin, saka si Brad Dinis. Ayan. Tapos may aso pa rito.
Yeah, mamaliliit na aso. Chokoy, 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 chokoy. Chokoy, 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 chokoy. Grabe ang cute ng aso mga master. Oh. Maliliit pa yung aso. Oh, tuta pala, tuta. Yan. So, meron din silang tuba dito, tuba. Ano siya? Yung gamot sa ano, broken hearted na tuba. Yan. Ayan yung view mga master. Yes, ayun po mga kamaster, no? So, maligo na po tayo ngayon mga kamaster. Ayan. Pag nahulog tong cellphone, wala. Ubos na lahat. Ayan yung Ilmar Beach Resort mga master. Ayan, Ilmar. Pag nahulog tong cellphone mga master, wala. Sira tayong lahat. Wala na tayong pang vlog. Ayan. Anong klaseng isda yan? Butiti yan. Butiti. Patay. Ayan sila, ligo na kami. So, andito na ako ngayon sa dagat mga master. Yan, punta ako doon mga master, oh, sa may bato. Yan. So, ayan mga master. So, yan yung Ilmar Beach Resort. Nasa likod ko, ayan. Tapos, yung Aligre Beach Resort naman is, ando, no? Yan. Yan yung beach. Aligre Beach. Ngayon, pupunta ako dito sa may bato. Ayan, oh. Mayroong bato yan. So, try natin dito mag-vlog mga master. So, ayan mga master, no? So, maganda ngayon kasi, ano, low tide sa low tide. Hindi naman masyadong low tide. Manipis lang yung dagat. Ayan. Yan yung Tinago Beach. Yan. Kahit maliit lang yung, ano niya, space, pero solid na rin kasi, ano, pang, ano, bato. Bato na pala to. Yan, o. So, try natin umakyat dyan sa mga bato mga master, no? Yan. Andito na tayo sa bato mga master. Pag nahulog tong cellphone mga master, wala na. Di na tayo makapag-vlog. Yan. Okay. Yan mga master, dito na tayo sa bato. Sa may bato. Yan, ayan yung Ilmar. Tapos yung Aligre Beach doon. Ayan. So nagsarado na pala yung Aligre Beach. Yan, oh. Yan. Daming mga bato mga master, oh. Ayan po mga master. Ginagawa mo. Ligo na po tayo mga master, ligo. Woo! So naka-ano lang pala ako. Naka-boxer lang ako mga master, naka-boxing shirt. So ligo muna tayo mga master, ligo. Grabe mga master, ang sarap maligo sa dagat. Woohoo! So ayun po mga master, wala na pa akong brief. Tinubad ko po yung boxer ko, ayan o. So shout out lang sa makakakita dyan o. Ayan o, hinubad ko yung ano ko, yung boxer ko, boxer short. Ayan o. Wala na akong brief ngayon, so kita na yung puwit ko dito. So mga master, ligo tayo mga master. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Woohoo!
Ngayon mga kamaster, subukan nating lumangoy papunta doon, no? Sa may ano? Doon sa may Ilmar, no, may paril. Doon. Woohoo! Ah! Sarap paligo. Ah. So ayan po mga kamaster, no? Si Alin marunong na magpalutang ng kanyang katawan. Ayan. Ayan po si Alin mga master. Oh, tingnan nyo. Nan. Dakuan buli niyo. Marunong na si Alin magpalutang ng kanyang katawan mga master. Ayan. Oh, ginala. Oh, marunong si Alin, no? Oh. Magpalutang ng kanyang katawan si Alin, marunong na. Ayan. Oh. Yan, marunong ka na mulangoy, Alin. Oh. Tingnan niyo sa Alin mga master. Yan pala yung anak ni Brad Dennis, yung panganay na anak ni Brad Dennis. Ayan. Oh. Master of the Sea. Master of the Sea, Ri Allen. Ayan. Oh. Ayan. So ako pala nagturo niya ni Allen mga master, no? Ako yung nagturo kay Allen na mag ano ganyan. Oh, tingnan niyo, oh. Marunong na magpalutang ng katawan si Allen, no? Ayan. Ayan. Kitang-kita niyo naman mga master, relax na relax talaga, no? Yan, oh. Oh. Yan. Grabe, ang galing. So, tiniruan ko si Allen lumangoy mga master. Para pag pumunta siya sa dagat ulit, so marunong siya lumangoy, no? Ayan din si James Pablo De Loca. Ayan. So, kita yung... Oh. Ayan mga kamaster. So, napag-isipan namin na uuwi ng mga master kasi hapon na ngayon. Mag-aalas 5 na yung oras, no? Kaya uuwi na kami. Ayan, no? Ayan. So, sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa aking video mga master. So, andito kami ngayon sa Tinago Beach Resort. Ito yung nasa gitna ng Alegre Beach. Tsaka Elmar. Yan. So, andyan si Allen mga master. So, don't forget to subscribe and hit the notification bell para update ka sa mga video na aking i-upload. So, ayun. Maraming salamat sa panonood. Thank you.